Hello guys! Don't forget to follow my YouTube channel, like, subscribe, and don't forget to ring the bell. Thank you! Ang ating gagawin ngayon ay kung paano gagawa ng channel art gamit lamang ang ating mobile. At isang apps, ito ay ang PicsArt. Click po natin ang ating PicsArt. And then, click natin yung plus sign sa baba. Tapos, pwede po natin hanapin yung ating YouTube banner para sa ating gagamiting background or guide para sa gagawing channel art. Type YouTube banner. And then, ayan, hahanapin po natin dyan yung sample. Meron po dyang sample ng, ayan, mga samples siya. Pero meron tayong guide na makikita natin kung ano yung mas easy gawin. Ayan, antay-antay lang tayo at may mga ads din yung ating PicsArt. So, ayan yung ating guide. Makikita po natin dyan yung guide ng desktop minimum size para sa mobile. Ayan siya guys. Ayan. And then, for the tablet guide, meron din siya. Ayan. At saka sa ating desktop. Ayan. Pero ang gagawin natin, i-customize natin lahat dyan hanggang sa desktop para maganda siya tingnan. Kahit anong gamitin nating gadget, makikita natin. So, maghahanap tayo ng ating background. May na-save na rin akong background. So, ayan. Pwede rin kayo mag-save ng background kahit gamit lang mga PicsArt. Hindi na natin kailangan pumunta pa ng Google, maghahanap pa doon o magda-download. PicsArt lang po. Meron na po sila lahat. So, if i-fix po natin yung ating background dito, ayan, usog-usog. Pwedeng zoom in, zoom out. Pwede rin nating lakayan, liitan. May adjustment po siya. So, ayan. I-fit lang natin dyan sa ating guide. Ayan. At ito'y sample lamang po ha. Ayan. Kailangan lang natin sundin yung mga step-by-step procedure. Nandyan, pwede na rin nating lagyan ng ating pangalan or sticker, kahit ano pwede. Dito lang po sa PicsArt lahat kailangan na natin explore. So ito, subscribe lagay natin. Nakita yan, adjust lang natin, zoom in, zoom out. May mga adjustment naman guys. Yun, tayo na po bahala mag-fit. So dapat kasi yung lalagay nating sticker kasi mobile po yung gamit natin. So may na-save na po akong cutout na mga sticker. Tayo na lang po ang bahala kung anong ilalagay nating design. Picture ba natin? Or mga etc. May emoji, sticker na magaganda. Depende. Nasa inyo na po yun. Pwede po kayong mag-customize ng sarili ninyong sticker. Ayan. Kailangan di po siya mag-i-exceed dun sa may guhit ng mobile kasi mobile gamit natin. Pero kung gusto niya rin hanggang dun sa may yan, a-adjust lang natin siya. May mga guide naman po guys. Yung guhit na yan, tatype natin kung ano yung pangalan natin. Sa atin lang po kung paano yung isusulat natin. Yan lang siya. Typing natin yung ating channel art name, yung ating channel name, etc. May mga guide siya. May font size ng ating letra. Pwede rin siyang, ayan sa baba, pwede rin siyang sa color natin yung kulay ng letra. Ayun. Explore lang tayo sa PicsArt. Pero kung nagamit nyo na yung PicsArt at hindi na kayo first timer sa PicsArt, alam na natin yung paano gawin. Pero kung first timer po kayo, i-explore lang po natin. Hindi po mahirap mag-explore. Ayun. Practice makes perfect po. Ika nga nila. Yan. So, pwedeng simple lang. Pwedeng nasa inyo. Pero ako kasi i-sample lang naman ito. So, ipapakita ko lang po paano gagawin. Ayan. Yung sample natin.
gusto natin, etc. etc. I-choose. Ayun. And then, save natin siya. May mga ads din. Ayun, double click po natin yung save. Meron kasi dalawang save o dalawang beses. Nasi-save na natin siya. Ayan. So, ang gagawin na lang natin is yung resizer po ng ating ginawang channel art. Kasi kailangan siyang ma-resize para mag-fit po dun sa ating tawag nito, sa ating mga desktop, computer, or sa ating cellphone, tablet, ganyan. Ayun guys, ayan. Click natin yung resize. Huwag po natin kalimutan yung size. Magta-type po tayo ng size. Basta hindi po siya mag-minimum or hindi po siya maglalagpas or magkukulang sa size na binibigay nila. Ito yung sizes. May guide po siya, makikita natin. So, 2560. So, yung height nila, ganyan. I-fit lang natin. So, ayun. Then, click lang natin siya. Yung sa taas may arrow. Ibig sabihin na resize na po yan, guys. Automatic na siya. Save ulit. Ayun. And then, dahil na-save na po siya, save, na malilim pindot. Ayan. Pupunta na tayo doon sa ating YouTube. Punta na tayo sa ating YouTube channel. Punta tayo sa Chrome. Doon natin ilalagay ang ating channel art. Yung dot sa taas, pipindutin lang natin yan. Kiklik natin para i-open yung desktop site. Yan, pindutin natin yung yan, yung tatlong dot. Ayun, desktop site. Kailangan po kasi mag-check yan. Yan, automatic na check yun. Double check natin. Check na ba yung desktop? Ayun, check na po. Nag-blue na siya. Punta tayo sa ating youtube.com. Ayun. Nasa site na po natin tayo. Sa ating channel, I mean. Ating YouTube channel. Click po natin yung ating profile. Sample lang po ito itong isang gamit ko kasi. Yung isang account ko. So, pindutin natin yun. Yung profile natin sa taas. Punta tayo sa ating your channel. Nasa taas kasi hindi natin siya mag-zoom eh. Ayun. Makita naman natin sa taas meron siyang zoom muna natin para makita natin guys. Ayun. Customize channel. Zoom natin para makita. Ayan, zoom natin. Ayan. Mahirap kasi pag cellphone lang gamit, maliit yung screen. Intindihin na lang natin ha. Ayun. Tsaka click natin siya. Tsaka kung wala kayong kung gusto nyo naman na hindi na kailangan pang gumawa ng channel, i-choose. Meron po tayo sa taas may mga gallery. Hindi ko lang kasi maano. Ginawang channel art kanina. Ang tagal. Naglo-loading guys. Pasensya. Ngayon balik natin. Naglo-loading siya eh. So, ulit-ulit. Ayan yung mga guys, nasa gallery mismo ng desktop. So, kailangan natin ilagay yung ating pindutin na yung files. Yung ginawa natin kanina, yun yung dapat ma-fit doon. So, nandyan tayo sa PicsArt. Pindutin lang po natin yung PicsArt. Yan. Kasi dalawa eh. Dapat so, yung latest ang natin na resize na kasi yun. Yung una kasi hindi pa. So, yung na-save natin na resize kanina, yun yung ilalagay natin. Ayan po guys. Ayan siya sa TV. Ayan mobile. Fit siya. Ating desktop. Ayun. Nakafit din siya. Yan na po. And then, save natin. Ayan. Okay. Ayan na po. Vengacious, diba? Nag-fit siya sa ating desktop. Desktop po siya. Sa cellphone natin. Tsaka yung TV kasi pwede natin siyang i-adjust ang tawag na ito. Yung full screen kasi sa TV.
pero mobile gamit natin. So, ayan po siya. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thanks for watching. At don't forget to subscribe.